Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na nga ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, April 4, 2023. Makikita ho natin sa ating latest satellite images, meron na naman tayong binabantayan na low pressure area. Iba ho to sa binantayan natin kahapon ng umaga. Nalusaw na po yung kahapon at ito'y nabuo ganap na alas 2 ng hapon, kahapon, araw naman ng Lunes. Sa ngayon, nasa labas pa ito ng Philippine Air Responsibility at huli nating namataan nasa layong 1,970 kilometers silangan ng Mindanao. Wala pa itong direktang epekto sa ating bansa, bagamat ang trough, kung makikita ko ninyo itong kaulapan na ito, ay nakaka-apekto, partikular na nga sa ilang bahagi ho ng Soc-Sargen, kasama yung Davao Region at yung area ng BARM. Sa mga lugar ho na ito, inaasahan natin na mas malaking tsansa ng maulap na kalangitan ngayong araw na may malaking posibilidad din ng mga pag-ulan. Samantala, makikita ho ninyo walang masyadong kaulapan dito sa may Luzon at Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao. Pero posible pa rin, no? Yung mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, pagkilat pagkulog, kagaya ho nitong mga nakarang oras, nagkaroon ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ho ng Kamaynilaan at mga kalapit na mga lalawigan. Mga isolated rain showers and thunderstorms po yan, na dulot naman ng localized thunderstorms. So itong low pressure area na ito, nakikita natin, posibleng pumasok ng Philippine Air Responsibility na tinalis yung posibilidad pero not in the next couple of days ho, no? So posible baka bandang weekend pa base sa pinakahuling mga datos. Kaya patuloy natin i-monitor itong low pressure area na ito. Sa ngayon naman, at least in the next 3 days, so medyo maliit pa yung tsansa na ito ay maging bagyo. So posible ho hanggang bandang Huwebes o Biyernes, wala pa tayong inaasahang mabubuong bagyo papasok ng Philippine Area of Responsibility base naman ho sa mga pinaka-latest na mga datos natin. At dito nga sa Luzon, makikita ho natin malaki yung tsansa ng mga isolated rain showers and thunderstorms, lalo na bandang hapon hanggang sa gabi, no? Dulot ho yun ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura natin sa Lawag, nasa 24 to 32, Baguio 16 to 24, Tuguegarao 24 to 34, dito sa Kamaynilaan 25 to 33, habang sa Tagaytay 21 to 31, sa Legazpi, nasa 26 to 32, habang sa Calayan Islands, 26 to 34. Sa Puerto Princesa, nasa 25 to 33 degrees Celsius. Makikita ho natin dito sa may Kabisayaan, inaasahan ho natin na generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Kasama din ilang bahagi dito sa Panay, kasama yung Aklan, Antique, Iloilo, Capiz, ilang bahagi din ho ng Central at Eastern Visayas. Sa Iloilo nga, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu, 27 to 32. Habang sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Ang bahagi naman ho nitong Northern Mindanao, kasama yung Zamboanga at Caraga, medyo maliit yung tsansa ng mga pag-ulan. Habang mas malaki nga ho yung posibilidad ng mga pag-ulan, pagkilat pagkulog sa may bahagi ng BARM, Soc-Sargen at Davao Region. Yan ay dulot nitong trough o extension ng low pressure area na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Agwat ang temperatura sa Zamboanga nasa 25 to 33, habang sa Davao 25 to 32, sa Cagayan de Oro naman nasa 24 to 31 degrees Celsius.